kasama natin ang TNT, ang tunay na tropa. So may charity event kami na pupuntahan sa may Asingan, Pangasinan mga ka-idol. 9 motorcycles ata kami mga ka-idol. Then yung mga iba is may mga OBR. Napaka-solid na ride, hindi masyadong mainit, hindi tirik yung araw. Yeah, bira! Wow! Yeah, shout out! Shout out, shout out, shout out, shout out! Alright, welcome to Asingan, Pangasinan. So I'll go back, oh Lord, guide me to forget the time I lost with no regrets, and the moonshine back again, and the moonshine back Yeah, again. shout out! I think tapos na sila sa my charity event. While I blame the world's neglect, Lord, I shine right back again. So I'll hold back, and you should know that was never gone, just like regrets. So I'll go back, oh Lord, guide me to forget the time I lost with no regrets, and won't let me Alright mga ka-idol, so kasama natin ang TNT, ang tunay na tropa. So may charity event kami na pupuntahan sa may Asingan, Pangasinan mga ka-idol. So ride safe sa amin. So hindi ko kabisado kung ilan kami, ilang motorcycle. 9 motorcycles ata kami mga ka-idol. Then yung mga iba is may mga OBR. So sana maging safe yung aming biyahe ngayong umaga mga ka-idol. Sana ganito lang din yung panahon, no? Kahit na makulimlim, basta wag lang bumuhos yung ulan. Para hindi naman magiging wet ride yung magaganap ngayong umaga. So less than 1 hour yung aming biyahe papunta doon mga ka-idol. So hindi ko kabisado kung pato ng Kalasyaw. Napaka-solid na ride, hindi masyadong mainit, hindi tirik yung araw. Yeah, bira!
nasa harapan natin si Tropang Gilbert with his Easy Ride 150. Okay, so waiting Santa Barbara na ito mga ka-Aizor. Time check, alas 9 na mga ka-Aizor. Bad boy. Alright, nandito na kami sa Ordaneta City. Ordaneta City. Wow. Wow. Yeah, shout out. Shout out, shout out, shout out, shout out. Sa mga riders. Alright, so ang ganda ng tip ng daan dito mga ka-Aizor kasi yung magkabila ang gilid is alright, welcome to Asingan, Pangasinan. Sa magkabila ang gilid ng kalsada is may mga puno ng mangga. Napakaliwalas na paligid sa may tabing palayan. So I think mga ka-Aizor is malapit na kami sa may charity event or doon sa exact location. Yeah, shout out. I think tapos na sila sa may charity event. Yeah. Woo, every Sunday is a happy day para sa aming mga riders. Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm a fool. Why you Nakita na naman natin si Pops Noriel. Si Pops Noel pala, yung taga Baguio na nakakorak din na dilaw. go on, just do what you do. Pero hindi niya tayo napansin. Alright, nakikita ko na yung mga marshal na kumakaway-kaway. Cry for you, oh, oh. Let me bleed. As I bleed for you, cry for you, oh, oh. Let me bleed. Nakilala tayo ni Pop. Pero siya nakilala, hindi ko siya kilala pero alam ko nakilala ko siya doon sa may suot niyang damit tapos yung mask. Sumali siya sa may ride for ako. Let me
Alright, so pauwi na kami mga ka-idol. All of the pain seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do.